guys, so ngayon, papalitan natin ng bagong bulbs tung sa dashboard ng 1997 Mitsubishi Lancer namin. So papakita ko isang video na kapag sa gabi is halos hindi na makita yung mga markings na to dahil malabo yung ilaw. So tingnan natin kung madumi lang din to and kung madumi lang yung bulbs. Pero mas maganda kung palitan na lang din talaga natin ng LED para maliwanag siya. So try natin kalasin tong panel na to. Tingin ko dapat hinihila lang. Ayan. Okay. So yung LEDs niya, ay yung bulbs niya, isa dito sa loob nitong control panel nito ng sa aircon. So linisin muna natin Kakaalisin ko na rin muna po ito. So yung backlight nitong clock is T5. So palitan na rin din natin ng bago. Okay. Mukhang di na pa natin kailangan tanggalin to. So andito lang yata yung bulbs sa ibabaw. Check ko. Kasi syempre parang hindi naman practical na tanggalin mo pa yung buong dashboard para lang magpalit ng bulbs. Pero teka, yun yung ginawa ko last time sa isang video ko, no? So may mga kotse talaga na ganun. So this time, so try ko lang ito kunin. Ayun siya guys, so ito yung ilaw natin. Nahirapan lang akong kunin ngayon. So hindi ko nabibidyoan kasi dukutin ko lang muna. Okay. Hirap dukutin na. So pero natanggal ko na din. So ito ipapalitan natin. So buti na lang T5 siya. Dito sa kabila sa ating ilaw. Ayun. So may isa pa dito. So dalawa lang and meron pa akong 4. So sobra pa. Okay lang. Okay. Hirap dukutin na. So pero natanggal ko na din. So ito ipapalitan natin. So buti na lang T5 siya. Dito sa kabila sa ating ilaw. Ayun. So may isa pa dito. So dalawa lang and meron pa akong 4. So sobra pa. Okay lang. Okay. Ito yung spare natin na LEDs. So white. So mamayang gabi makikita natin kung ano yung effect niya, kung maganda siya. Or maybe ngayon during daytime baka pronounce na kagad yung effect. So as usual, lugutin lang to. Then hoping na tama kagad yung polarity. Yan, medyo masikip lang pero kakasya yan kasi T5 naman yung papalit din natin, standard naman. Dito sa kabila then ngayon test natin. Okay, so baligtad dun sa right side, switch lang natin o baligtarin natin yung polarity para umilaw siya.
then test. Okay, so ngayon ibalik natin sa loob nung sockets niya, which is tingin ko medyo mahirapan din tayo eh. Okay, test natin kahit daylight pa lang. Yan. So okay na siya. Hindi lang medyo maganda yung kalat ng ilaw dito sa side na to. So anyway, dalawa lang naman talaga yung sa akin. So inherently design na yan dun sa kotse, no? So linisin na rin natin at palitan itong sa clock. Kasi yung glass or yung lens niya, itong plastic na cover is madumi na din. Makikita nyo yan kapag naka-turn on yung clock. Okay, so meron lang 4 na clips to. So dapat iangat lang natin to, then dapat matanggal natin itong clock. So take note guys, to first time ko lang din ginagawa to sa Lancer namin. Kasi bihira ko lang to galawin or askasuhin. Lagi ako nakafocus dun sa Toyota Corolla. So ayan, ito yung clock, then ito yung lens. So mapansin nyo, yun, madumi. So ito yung lilinisin natin. So sandali lang. Okay, so meron akong paper towel. Test natin, so start natin yung engine. So make sure naka-neutral. Okay, so hindi siya nag-turn on. So baka yung ilaw natin baliktad lang. Okay, so yun guys. Wow. So new look siya ngayon. Kasi naging parang medyo bluish na siya. Dati kasi ano to medyo green. Ayan. At saka maliwanag na. Actually sobrang liwanag. Makikita na. Pansin na yung imperfections ng LCD. Pero okay lang. Diba? Okay, so reassemble na po natin yung panel. So kabit ulit natin yung mga tornilyo. Kasi kung di natin tinanggal siya, mahirap dukutin yung ilaw sa likod. And yun nga guys, so since first time ko lang siyang ginawa, so unang ano ko talaga is akala ko tatanggalin ko pa tong dash. So masyadong mahigpit, snag lang kasi plastic po to guys, no, baka mabasag natin. So just enough na wala lang siyang gaps or space or para hindi siya mag-vibrate. Sa totoo lang, mas gusto ko tong Mitsubishi Lancer, no, pagdating dito sa dashboard. Kasi sobrang modular. So kung meron kang kailangan palitan, yun lang. Hindi mo kailangan tanggalin yung buong dashboard.
Hindi katulad nung sa isang video natin, kita nyo naman. Tinanggal na yung center console, tinanggal pa yung dashboard. So ito guys, reconnect lang din natin. So itong sa hazard natin, siguro pwede rin palitan ng bulb to pero some other time na lang. Okay pa naman siya. Then snap lang din siya pabalik. So okay, good. Tapos na tayo. So isang test pa. So set natin yung oras. So ngayon ay 9:43. So yun guys, kung nagustuhan nyo yung video and nakatulong sa inyo, so I would really appreciate it if you can subscribe and like to this channel. As always, see you on the next video. Okay, bye.